Hi mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng homemade siomai. Yan! Share ko sa inyo kung paano ba mas pasarapin ng ating siomai. Yan no? With matching chili garlic sauce. Yan! Pero bago ang lahat, at kung bago ka pa lang din sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin.